Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. So, eto na nga mga mahal ko, ang oras para basahin ang liham sa atin na ipinadala sa ating biyahe text line this time. 0917-851-4329. Eto na po ang biyahe ng ating sender na itatago natin sa pangalang Jenny. Hi DJ Lala. Sino ba ang pipiliin ko? Yung nakasama ko ng 10 years? O yung first love ko? Naguguluhan po kasi talaga ako ngayon. Maraming salamat po. Ako si Jenny ng Morong Rizal. Well, let's go straight to the point and let's make it quick. My love, I don't know pero I hate it when people say na ang hirap pumili between someone na currently karelasyon mo for so many years dahil lang dumating yung first love mo, yung first crush mo, yung unang taong nagpatibok ng puso mo. Kasi going back, gusto kong itanong sa inyo, how long were you nung sa tingin nyo na in love kayo sa taong yon? And why for all these years, yung taong yon ni hindi ka kinontak, ni hindi ka hinanap? Ang dali-dali na lang maghanap ng tao ngayon sa Facebook kung talagang may nararamdaman siya sa'yo, kung talagang ikaw yung gusto niyang makasama. It's so easy to search for people on Facebook, to communicate with them, to reach out to them. But my love, they did not. Hindi ka nila hinanap for all these years. So for them to walk into your life and tell you for all these years, ikaw ang laman ng puso ko, that is bullshit. Ang daming taon na binigay sa inyo para magkasama kayong dalawa. Ang daming pagkakataon, ang daming oras na andyan sa harapan ninyo na pwede nyong gamitin para magkaroon kayong dalawa ng ugnayan. So don't make that one as an excuse kung bakit hanggang ngayon or kung bakit ngayon you are confused. Kung bakit ngayon you don't know who to choose. Kasi whether you admit it or not, whether aminin mo man o hindi, you were fine dyan sa karelasyon mo. Binigyan mo lang ng pagkakataon yung taong pumasok sa buhay mo. Hindi yan biglang kumatok. Hindi kayo quote-unquote tinadhana. Pinapasok mo, hinayaan mo siya. And then renilive mo yung unang kilig nung sinabi mo sa sarili mong siya ang first love ko. If gusto mong sabihin yan sa sarili mo to make you sleep at night, go ahead. Pero I'm not buying that bullshit. Huwag niyong itago yung cheating, emotional or plain cheating man yan. Huwag niyo siyang ikubli sa idea na nahihirapan kang pumili between your current love and your quote-unquote first love. Again, that is just an excuse you tell yourself so you can sleep at night. Pero my love, ganito, no? If I were on your situation, if ako ay nandyan sa sitwasyon mo, I would choose the person I'm with today. Pipiliin ko siya each and every day. Dumating man yung first love ko, dumating man yung first crush ko, dumating man sa buhay ko yung taong nang iwan sa akin at dumurog sa akin for the first time in my life. Pipiliin at pipiliin ko kung sino yung kasama ko sa loob ng 10 taon. Kasi sa loob ng 10 taon na yon, hindi ko hinanap kung sino yung first love ko. Nagawa niya akong maging kontento. Sa loob ng 10 taon na yon, hindi ko iniisip hanapin yung first crush ko. So I will choose that person I'm with for 10 years. Kasabay nun, I'll pray to God na hindi malaman nung current partner ko na there was a moment in my life na namili ako between him
and yung tinatawag kong first love ko. So Jenny, if you are listening to me, stick to that person. Stick to that person you are with for a decade, mahal. Isang dekada. Kasi nakita niya na lahat. Naranasan niya na lahat with you. Nakita ka niya na sa worst and best mo. And yet, that man loves you. Yet, that man accepts you. Yet, that man is willing to spend the rest of his life with you. May mga taong hindi binibigyan ng 10 taon, mahal ko. Please, wag mo yang sayangin dahil lang sa idea ng fairy tale, ng Korean novela-like, ng feeling of being with someone na tinatawag mong first love mo. Kasi sayang yung 10 taon, yung isang dekada. Ang tanungin mo sa sarili mo ngayon, mahal ko, more than anything, is not who to choose. Ask yourself, who do I love more? Sinong mas mahal ko? Yung taong kasama ko na ng 10 taon? O yung idea na makasama ko yung taong tinutukoy kong first love ko? Sana pumili ka ng tama. And once you do, I hope you stick to that choice. And once you stick to that choice, I hope no one will walk into your life again para iparanas na naman sa iyo na magdalawang isip ka. Tandaan mo, Jenny, when you fall in love with a person, every day is a choice. Whether or not you are happy with them, whether or not that person is great for you sa araw na yon, whether or not in a good mood yung taong yun or in a bad mood, when you are in a relationship with them and you want a relationship that will last a lifetime, kailangan mong piliin yung taong yun araw-araw, minu-minuto, segundo. Kasi yun lang yung paraan para walang makapasok, para walang mamagitan, para walang umepal, para walang umextra. Kasi yun din yung gusto mo para sa sarili mo eh. Magkaroon ng isang pagmamahal na para sa'yo lang, na araw-araw kang pipiliin. Pumili ka ng ganon, mahal. Yun yung taong dapat mong panindigan. Yun taong pipiliin ka araw-araw. Kahit sino pa ang dumating, kahit sino pa ang dumaan, ikaw lang. Kasi ganun magmahal. Well, I hope I was able to help you, Jenny. And kung sino man yung pipiliin mo, let me know. Gusto namin chumika. Gusto namin makiosyoso ni Boy Pindot. Sabi dito ni Falz Garcia, that man show you the highest form of love. And that is commitment. Napakaswerte mo. Oh, totoo yun. O, diba? Yun daw yung highest form of love a man can ever give to someone. Yung tinatawag nilang commitment. So, kung nakatagpo na kayo ng taong ganon, that would want to stay committed to you, that will choose you each and every day, stick with that man. Kahit sino pang dumating. Kasi yung willing mong i-sacrifice, yung willing mong i-let go, yan yung pinapangarap ng napakaraming tao today. Okay? Love Radio.